8.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Diyan Villasis. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw, bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparuntal na sari balita, issue at komentaryo ni Pakad at Sari Matuan. Liknaay Baloy! Diyan nga ran na sa ikapaborito tayo na RJ Jimenez si Mambo birthday at sa inago. Nakaulop na nakantambay at sayan oras. Nagipit sa 5 laman na yan to. Agaw na Martes sa tatong tanagagik at bulan na Agosto taon 2025. Sa magtiralingkor magtiran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at siyempre at technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Partner, happy birthday sa'yo. Ang gano sa sulutan, ikarkarigatan ko na dangarod. Kung tagil alamat sa presyo ng gasolina at atin talagagik ay agi at sayan agaw effective today. Ni say diesel untagay na 1 peso yanggad 1 peso and 20 centavos per liter. Say gasoline, tagtagin ng daisat. 1 peso and 70 centavos yanggad 1 peso and 90 centavos. Abutan to'y 2 peso sa at ating tanagagik per liter itan. Jet kerosene 80 centavos yanggad piso. Per liter so itagay tumat natan. Ay agi manatagil alamat sa presyo na gasolina nasay krudo at ating tanagagik. Pero balat agamanunda so saray issue at politika jadban sa tayong Pilipinas. Agamanunda so issued politika. Ni jad kaplasan na tatang tanagagik ang isagapla so kamara. Ang isagapla so kamara nasa may motion for reconsideration da. Insagap dala tatang tanagagik ang isagap iran na appeal. Jad sa ikwanda jad sa insagap dan motion for reconsideration. Kekaruan da atatong tanagagi yakumon baliktaran. Yakumon baliktaran na sa Korte Suprema so sa may desisyon da impangibasura da sa may impeachment case laban at kinan Vice President Sara Duterte tan pulyananda so legislative branch of the government gawan day kanupugandan trabaho tapian jaruntan at usilan daire opisyal na gobyerno amay tatawagan iran impeachable
officials. Impeachable officials. Jad sa may dokumento yan submitida at ating tanagagik sa ikwan na sa Speaker of the House with full respect for the Constitution, in defense of institutional balance and in the name of the Filipino people, the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. This is not an act of defiance. It is an act of duty. Nilinaw ni Romualdez na nakasaad mismo sa 1987 Constitution na tanging ang Kamara lamang ang may eksklusibong kapangyarihan para magsimula sa proseso ng mga kaso ng impeachment at hindi ito trabaho ng Korte Suprema. That power is not shared, kwanto, not subject to pre-approval and not conditional. Yet in GR number 278353, the Supreme Court ruled otherwise based on a misreading of facts and a retroactive imposition of new rules. Yung nanunutan nyo at atong tanagagik ng Pebrero 5 at sayan kaplusan niya taon at insubmiti na sa Kamara at Senado sumikapat ya impeachment complaint. Ya inindurso tan pinirmaan na 215 managpanday na luy tayo Jud House of Representatives. At ang ikaapat na impeachment kwanda ay ang may bisa dahil hindi naman umabot pa sa House Committee on Justice ang naunang tatlo, kaya walang paglabag sa 1-year bar rule tulad ng sinasabi ng Supreme Court kwanda. Sa ikwanto ng Romualdez na sa mga nakalipas na impeachment, ang karapatan ng paglilitis ay sa Senado ginaganap at walang jurisdiction laban dito ang Korte Suprema, na sa ikwanto at atang tanagagik nag-imbento ng bagong panuntunan na sobrang unfair umano. Sikatutan, so liknaan niya imbusngaw ng Speaker of the House at sayan agawan pangisagapda na sa may motion for reconsideration at Korte Suprema. Actually, at ating tanagagik ang gapi question mati. Ang gapi question nyo no nakaukulan talagang sagapan na impeachment case, kanupugan niya sagapan na impeachment case, why not pilinat? Agonta na tating tanagagik. Kanupugan ta nasa Kongreso ya mangisagap na impeachment. At ang labat mo lang ti at ating tanagagik. Taan tayo mo lang. Unungad sa may kwantila ni man mapolitika kasi agmo naiwasan ya nalaw kay kulor politika akin na tatang tanagagig, because these two, the Vice President and the Speaker of the House, are perceived to be araraya magmaliw ya magkakatunggali agauntan sa 2028. Tapos speaker siya. Tapos gagawa sila ng move na ganun. Di siyempre, aga mo na iwasan niya dliknaan tan kanunutan na balansinan sa kaya Pilipino ay antayulatan na tating tanagagi kagauntan. Tawalaray di paran nasari arom niya totoo para walang sagabal sa iyong harapan, tanggalin mo agdakwan, agauntan. Although this is not the first time. Wala rin na impeach Iran officialis tayo, agauntan na tatang tanagagik. Nanunutan nyo ng saman panoy taoy 2000 in-impeach na sa Senado si former President Joseph Estrada. Agtulabalat pinasumpal, non-resign. Si dating Presidente GMA, untanmat. Pero she survived multiple impeachment attempts
gaunta na tatang tanagagik. Untan mo't ng Chief Justice Renato Corona, a-convict ng 2012 for undeclared wealth at atang tanagagik. Insan simublay si Maria Lourdes Serino, dating nalilingo, Chief Justice Mat. Pero she was not even ousted through impeachment but via quo-warranto. So pigaralatan yataragi opisyalis sa atatan tanagagik ya dinmalan the impeachment proceedings. At ang labat lang ti kwantay lang ti atatan tanagagik kumon may malinis mat so limada ya ang isagap na satan katutelik na ito to atatan tanagagik malinis mat kumon so sa may limada because no ang gapo ko may intention da ay very clear maliwliwawa so sa may dalan agaw ta natatang tanagagik. At asay rason na pang-impeach dalanti the kinan Vice President Sara at lapod satan so intelligence fund. Sino po pa ang mayroon pa pong intelligence fund sa mga sa gobyerno po natin, sa mga opisyalis po natin? O bakit nasi-single out lang yung isa? Kwanda mo. Agaw tahan. Sa kararatan sulik na ang datatang tanagagik. Sikat numutan sumakasangag no akin, pigararan personalidad so sinagapan mat, sinagapan na reklamo at Korte Suprema lapod panbabasda at sa atay desisyon na say Korte Suprema tatang tanagagik. Say kwantuman lang ti arangal ko sa kayo opinyon, liknaan na sa kayo abogada at tatang tanagagik. Under Rule 71, Sections 3, Paragraph D and 3, Paragraph F of the Rules of Court. Tanjad sa may Emiliano S. Cruz, A.M. number 904037, 1990, sa ibabaga na korte, to cast doubt on the integrity of the judiciary with no valid basis is not criticism. It is contempt. Kanyan si Karay sinagapan na contempt of court. May dati na abogado, sa kaya political analyst, agaw ta natatang tanagagik. Insan sa kaya incumbent congressman, miyembro na kongreso. And in People versus Godoy, GR number 115908, 1995, sa ibabaga na Korte Suprema, contemptuous statements that tend to degrade the administration of justice may be penalized even if clothed as free speech. Yon. Sa kwanto lang ti abogada ay, you can disagree but you do not spit on the court. Ang mululot daan, papabayangan sa korte and expect immunity. Freedom, always remember this. Freedom of expression ends where abuse of that freedom begins. Si katumatan so panuntunan tayo at broadcasting at ating tanagagik. Our freedom of expression ends where abuse of that freedom begins. Pero agustuhan ko yan sa statement to ng Presidente BBM. Si Presidente BBM wala may karuman abitlatila at ating tanagagik, wala may palapag to na hindi niya patatawarin ang maging ang kanyang mga kaalyado at kapartido
sa sandaling mapatunayang sangkot sila sa katiwalian. Oh, very good ito. This is a very positive statement at ating tanagaging. Dapat managot ang mga nagpahirap sa taong bayan, lalo na ang mga naapektuhan ng matinding pagbaha nitong mga nakalipas na linggo. Dapat managot ang mga nagpahirap sa taong bayan. Sorry na lang, hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Yon. And sakit saray preventive measures. Yan nayari nagawa na tatong tanagagik tapyan maiwasan po natin yung katiwalian. Isa po sa mga magandang hakbang para masiguro na walang katiwaliang nangyayari o ginagawa, ang magtanong at mag-usisa. Gontan, tuputan tayo mantupot tayo. Gaya ng ginagawa, gaya ng ginagawa ni Konsihal Councilor Dada Reyna, na siya ngayon ang nag-iisang oposisyon dito sa ating lungsod ng Dagupan. Si Katoso may saksakay, bukor tula kalamur, yawatan, yaon naalagay, oposisyon at ating tanagagi. Jadsara may palabas, untan tumutlaso sa may palapagto ng Councilor Dada Reyna, si Aabuloy, amay watan na susuporta to para pankaabigan na say syudad na Dagupan. Watan unabuloy, intertulatan so salita to, imbes nga tulatan so salita to yasika to at situtulong. At anto kamanya pankamaungan na say syudad na Dagupan. Pero syempre, kailangan din nating may alwaran, kaukulan timot alwaran at ating tanagagik, araratan ay kwarta ng balay, ay kayamanan na kaban, walad kaban ng balay, na sa syudad na Dagupan at ating tanagagik, at nasiguro tayo, unla at sustun dalan. Agauntan, unla at sustun panangusar at ating tanagagik. Si katutan si iwabaga to ng Councilor Dada Reyna. At ng karuman, ng privilege speech si Councilor Dada Reyna, imbes nga utumot, sulik na to at ating tanagagik antayo. At iran konsehal na sa siyudad na Dagupan, si Katulabat so angga po staff to. Bukor to di mad opisina to, angga po inigan ganto, angga po inibaki to, angga po nakatungtung to, angga po kaiba to. Yang manggawa na saray resolution o ordinansa yagabay ton pandayen. Angga po, ang dainida na tatang tanagagik, katutan so samay, umbalan may, kaarmanan tumatya tuloy, siyempre, imbutos mat, nasara totoo, interdad si katuso kumpiyansa damat. Interdad si katuso kumpiyansa to. Natan, si katumat at sakaya, taxpayer, si katumat at sakaya, elected official. Bakit hindi niya matanggap yung mga karapatan na para rin sa kanya? Karapatan na ini-enjoy ng mga kapwa niya konsehales na magkaroon ng kanilang mga sariling staff. Bakit siya hindi niya ma-enjoy yung karapatan na yan? Dangalan tayo, di pa will nalik na ibali, so satan niya likna niya imbasngaw ng Councilor Dada Reyna, kaya rin ninasaren pakabatan pa imano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Sa
Bisan ang putat-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:36 na po oras natin mga kapaborito at Liknay Balay. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakulop nakakanta bayod sa agaw na Martes say magtarilingkor. Magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Sabi niya bumabati rin siya ng happy birthday kay partner RJ. Partner, binabati ka ni Madam Emma. At siyempre, good morning na rin sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, si Kagawad Esperanza, si Madam Ja. Na single pa rin. And, siya nga pala, nabasa ko yung isang post sa Madam Emma. Akat manay aso si Kapitan. Piudado Lopez ng Newton Mataya. May punong barangay Midtanay at Barangay Basing. Nanronda kalabyan. Walay report ya wala ray tutuon hindi tagad dyan. May mga umaaligid na mga magnanakaw sa barangay bandang alas 2 ng umaga. Natan dyan panrurunda to ng Kapitan lagi. Akat na aso. Akat na aso ay agi. Siyempre, dating kakat to, di man dalay 5 to, ni 5 ay nalaay. Ay, pagaling ka pa. Makulitay Kapitan mi dita niya, liwan say kinanto pati amay dalan, ya kapan siminto, ya saragtulan dalanan. Saragtulan dalanan. Say ginawa to, tapyan untan at agkamila maliber. Ta maabala mo lan maong plus aramay dadalanan min dalan at litog-litak kanto. So dalan, litog-litak kanto. So guma at atang naluluganan, agawin tatang tanagagik. Man, si katula mismo, hanggang tula barangay, si katulay ng Tabon, Kalamur, balitan ko, good work. Natan, bali-bali lay dalan meditan. From Basing to Dulag at ating tanagagik. Pero kasimot, sikap, kinakaday. Pero sa panawagan Itali, at ang laba-alalante, ta siyempre, alas 2, labi, bulos, ireaso, talagang ditanad sa kami, maasurad ta na tatang tanagagik. Mong labat tanggapin masibay aso ditan. At siyempre, good morning din kay Madam Rose Meriting Mejia. Wali panawagan to. May tubig pa rin po sa amin. Pwede rin nadaanan ng tricycle pero nakataas ang paa ng mamang driver. Mabaho na po ang tubig. Sana malinisan yung drainage dito sa amin para makababa yung tubig baha na mas mabilis tulad noon. Dita na Rizal Extension. Dita sa abong dadi Madam Rosemary Teng Mejia tatang tanagagi. Actually, high tide ngayon. High tide ni sa Ren Kaplasan na tatang tanagagi. Kanyan dito arapan na say
West Central 1 Elementary School, underwater mud. Lapod high tide. Sabi naman ni Sir Jerry Domingo, ay, happy birthday, Sir RJ Kwanto. Kabordian mo ya, sir. Likewise, good morning kay Madam Drex Rakista. Sabi niya, good morning, Sir Joseph Bacani. Happy birthday, Sir RJ Kwanto. Grabe na talagang nangyayari sa bansa natin. Dito pa lang sa Dagupan City, grabe ng bangayan nila. Trabaho na lang para sa bayan ng Dagupan City. Di yung panay-panira na lang alam nila. Thanks, Sir Joseph Kwanto. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning, tan maabig ka kabosan matad sika. Yun na nga yun, Madam Drex eh. No, ha? No, maminsan, gapulay limitations to mo. Basta, noon to may walad kanunutan da, sige la. Agaon ta natatang tanagagik, which is also makapoy. Sana nakokontrol din natin yan. Bueno, ito yung naging pahayag ni Councilor Dada Reyna. Basta nga itong liknaan to, sangguni ang panglungsod. Denggalan tayo at ating tanagagik. Ang suggest ko lang po ay tumabi na lang kayo sa gilid at manood na lang kayo. Salamat. Mr. Chair, nais ko lang pong sagutin at dinawin ang issue pong ibinato nyo sa akin kaugnay sa aking kahilingan na mabigyan po ng staff. Mr. Presiding Officer, malinaw naman po sa lahat. Lahat po ng mga kasama nyo sa super majority ay nabigyan niyo po ng staff. Pero ako lang po ang hindi. Kaya malinaw din po yung tanong ko sa inyo. Mr. Chair, ano po yung inyong dahilan? At ako lang po yung inyong pinagkaitan. Ako po ba ay hindi halal ng taong bayan? Ako po ba ay hindi miyembro ng sangguniang panlungsod? O dahil ba ako ay nag-iisang oposisyon, kaya hindi ako karapat-dapat bigyan ng staff? Ba ako ay nag-iisang oposisyon, kaya hindi ako karapat-dapat bigyan ng staff? Mr. Chair, gusto ko rin pong balikan yung tanong kanina na ano ba ang kinalaman ng Mr. Chair, gusto ko rin pong balikan yung tanong kanina na ano ba ang kinalaman ng staff mo sa taong bayan? Ang staff ko po ay may kinalaman po sa taong bayan dahil sila po ang tumutulong sa akin sa opisina sa pagproseso po ng dokumento, paggawa ng ordinansa, paggawa ng mga resolusyon, pag-review ng mga dokumentong ibinibigay sa ating opisina, pag-follow up po ng mga concerns po sa barangay. Dahil po sa kanila, Mr. Chair, mas maayos, mas mabilis, at mas epektibo po akong nakakapaglingkod. Mr. Chair, hindi po ito personal. Hindi rin po ito luho. Isa po itong suporta para po sa mas mahusay na serbisyo publiko. Mr. Chair, opo, alam ko pong pribileyo o privilege ang pagkakaroon po ng staff. Pero wag naman po sana nating gamitin ang pribileyong ito at gawing kaparusahan sa mga gaya ko po. Kung tunay po kayong naniniwala, Mr. Chair, sa patas
makatao, at transparent na pamumuno. Sana naman po ay maging pareho ang trato nyo sa lahat ng halal ng bayan. Kahit hindi po tayo magkakampi sa politika. Wala po akong ibang hiling, Mr. Chair, kung di po ang makapagtrabaho ng maayos at makapagsilbi po ng tapat. Sana po ay wag niyo po akong hadlangan sa bagay na iyon. Gusto ko rin po kayong balikan sa sinabi niyo po kanina na tumabi ka na lang. Hindi ko po alam kung biro po yun kasi nagtawanan po kayo. May nakita pa rin din po kung may nagpalakpakan. Dahil kung biro po yun, hindi po ako natawa. At kung ito po ay seryoso, Mr. Chair, mas lalo pong masakit pakinggan. Hindi lang po bilang konsihal, kundi po bilang tao. Ginoong presiding officer, hindi po ako naupo rito para lang manahimik. Ako po ay hinalal ng taong bayan, hindi para tumabi, kundi para po tumindig. Hindi para manood, kundi para po magsalita. Hindi para sumang-ayon sa lahat. Hindi para kumatawan sa mga hindi po naririnig. Kapag sinabihan mo po ang isang halal ng bayan na wag pong magsalita, ang sinasakal mo po ay hindi lang ang kanyang karapatan, kundi po ang boses ng taong nagtiwala po sa kanya o sa akin. Hindi rin po ako pumasok sa politika para makisiksik sa mga komite o para po makipagpalakpakan sa lahat ng desisyon. Nandito po ako para bantayan. Hindi po ako pumasok sa politika para makisiksik sa mga komite o para po makipagpalakpakan sa lahat ng desisyon. Nandito po ako para bantayan ang tama at ipaglaban ang nararapat kahit ako lang po mag-isa. Ang pagsasalita po ng katotohanan, lalo na po sa panahong napakahirap po magsalita, ay hindi po kabastusan. Ito po ay sa tingin ko katapangan. Kaya paumanhin po, pero hindi po ako tatabi at hindi po ako tatahimik. Hindi rin po ako tatalikod. At hindi po ako tatalima sa utos ng kung sinong may kapangyarihan, kung ang kapalit naman po ay konsensya at dangal. Sa puntong ito, Mr. Chair, I will rest my case. Alam ko na po ang sagot nyo. Malinaw na, kahit masakit. Dapat din po sana atang masanay ako. Nasanay ako na siguro dito mismo sa loob ng sanggunian ako ay pagtatawanan, pagkakaisahan, at madalas ipapahiya ng mismong taong dati ko pong hinahangaan sa larangan ng pampublikong serbisyo. Ako na lang po ang uuwi ng may bigat sa puso. Pero buo ang prinsipyo at tahimik ang konsensya. Inilamang po mag-ingat po tayo sa pag-uwi. God bless you all po.
Oh, uwi ka na ba, Sir Joey? Mag-ingat ka sa pag-uwi, ah. Ay, nako. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Sabi niya, good morning mga idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. At pakigreet po ng 16th birthday kay Amber at Tangerine. Bumabati rin si Sir Jerome ng happy birthday kay kapaborito RJ Jimenez. Kay former Mayor Sam, good morning. Antay natatang tanagagik, dakdakol so ang itermat na liknaan to. Da satan, ya balikas na tanya liknaan ng Councilor Dada Reyna. Nagkalaro-lari dati ton kaiba. Singa si Councilor Irene Lim sa kwanto weak political leaders waste so much of their time and energy fighting their enemies instead of serving the people who put them in power. That's not strength. That's a sign of insecurity. The arrogance shows. The unfair treatment begins. Power reveals who they truly are. Liknaan natatang tanagagi ka. If they can abuse a fellow official, what more an ordinary citizen? Leaders like those are weak. They're insecure, cowards hiding behind titles. But God sees everything. True. God sees everything. And everything has an end. Walang forever. Agauntan natatang tanagagig. Everything must come to an end, and will always come to an end. You may fool people for a while, but never the Lord. I truly believe in karma. In His perfect time, truth will rise and justice will fall like thunder. Salute to you, Considada Manawis Reyna, for being strong-willed, empowered, and unwavering. Kayang-kaya mo yan. Your courage speaks louder than their schemes, kwanto. Say kwanto mo't ng Doc Nelson Quizon. Obviously, nothing to ask and comment on it. Very clear as water. Crystal clear. Sabi naman ni Madam Flo DC Eva, is this the kind of we have in the city? Kwanto, walay binili to, pero walay batbitlaan. Gusto pang patabihin ang kasamahan sa konseho. Very unprofessional. Tulad ng lahat ng mga kwanto. Precious moments. Sa kwanto, sana pagtapos ng eleksyon, tapos na rin ang pamumulitika. Wala nang kalaban, wala nang kulay. Magkaisa kayo para sa amin na inyong constituents at hindi para lang sa isang team. Ipila yumat kari si Considada, nag-iisa na nga kwanto. Babae pa yan. Babae pa yan. Itsapera nyo pa. Professionalism dapat ang mangibabaw at hindi paraan ng barbarian. Gusto namin ng magagaling, mababait, may respeto, matatalino, may alam, at totoong naglilingkod sa mga tao at hindi pakitang tao. Yan Sabi naman ni Jeza Arsadon, let us remember the wise words of Mahatma Gandhi. Even if you are a minority of one, the truth is the truth. You are never alone, Considada, in finding the truth and justice for the Dagupeños. It will never be an easy path, but love, truth, and justice prevails in time. God bless you with more strength and courage to serve our city with utmost humility and noblest end. Say quantum at nan Mary Ann Landingin Castro. God bless you, Considada. Be the voice of the Dagupeños. Fight for what is right. Say quantum at nan Aldrin Bautista Flores. Tama ka po dyan, Conse. Nahalal ka namin, Considada Manawis Reyna. Kami mga taga-Dagupan, itigil na pamumulitika. Magsilbi para sa bayan, hindi sa sarili lamang o sa
patron ninyo. O may patron ba sila? Sa kwento nan former councilor, Red Arfi Mejia, si kwento alam kong hindi madali ang maging nag-iisang minority sa sangguniang panglungsod. Pero sa gitna ng katahimikan ng marami, ikaw ang paninindigan. Ikaw ang paninindigan. Ayon, Sa kabila ng politika at pressure, nananatili kang matatag at doon ako lubos na humahanga sa iyo, Consida. Ang boses mo ay hindi lang para sa opposition, kundi para sa mga taong naghahanap ng katotohanan. Diba, sabi natin, transparency at kailangan malaman ng taong bayan kung paano ginagamit ang pera ng taong bayan. Agauntan, that's transparency. And every elected official dapat accountable kayo lagi sa taong bayan. Agauntan, sa kabila ng politika at pressure, nananatili kang matatag at doon ako lubos na humahanga sa iyo, Considada. Ang boses mo ay hindi lang para sa opposition, kundi para sa mga taong naghahanap ng katotohanan, hustisya at tunay na malasakit. Sa panahon ngayon na marami ang tahimik o takot magsalita, pero ikaw ang paalala na may mga leader pa ring inuuna ang tama kaysa tamaan. Hindi ka nag-iisa, Dada. Bilang dating minority leader, ramdam ko ang bigat ng responsibilidad mo at buo ang suporta ko sa iyong paninindigan. Tuloy mo lang ang laban. Magandang magtanong kapag may mali. Continue to be the conscience of the council. Dagupan needs brave voices now more than ever. Ito words of encouragement kay Councilor Dada kasi nararam ng mga sumusuporta sa kanya kasi naniniwala sa kanya. Kasi nararamdaman ko yung boses niya may lungkot at hindi ko lang nakita kung may luhang lumalabas sa kanyang mga mata. Sabi naman ni Robilin Gamboa Aquino, solid ka, Konsehala Dada Manawis Reyna. Hindi madali yung maging mag-isa sa laban, pero ramdam ang tapang at tapat na hangarin mo para sa Dagupan. Sana makita rin ng iba na ang tunay na leader hindi sinusukat sa dami ng kakampi, kundi sa paninindigang hindi natitinag kahit mag-isa. Next time, hatid ka namin pauwi, Kunse, para di ka uuwing sad. Mukhang 3 taon ka po magiging sad niyan kasi obviously unfair ang magiging trato sa inyo sa konseho. Libre po kita sa Jollibee para di ka po sad. Okay. Yan Consida. Huwag ka na raw malungkot, Councilor Dada. Sabi ni Jed BM, hi Councilor Dada, be strong. God loves you. In everything you do, do it for the greater glory of God. Anita na. May Yahweh bless you and keep you. May Yahweh let His face shine on you and be gracious to you. May Yahweh look kindly on you and give you His peace. Sa kwanto mo ng Corazon Mejia Chamson, kahanga-hanga ka po, Councilor Dada Manawis Reyna, apo ng mga naging butihing mayor sa siyudad ng Dagupan. We are proud of you. Keep up the good work. Mabuhay ka. God bless you. Kwanto? Sa kwanto ng RC Soy de la Cruz Castañeda, sana ibigyan naman ang kahilingan ni Councilor Dada Reyna. Huwag naman siyang pagkaitan. Sabi ng Panginoon, be merciful, for I am merciful. God bless you, Dada Reyna. Yan ang mga words of encouragement para kay Councilor Dada Reyna. Ay nako, katulata may babaga tayo at atong tanagagik. Sobra-sobra la sa panagpolitika. Diyad bansa tayong Pilipinas. Kanyan, untertel labat sumaksilyo ran. Dala tila. Kapulay malam yung oras sa tatong tanagagik. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 kapaborito, Joey Baby. Diyan nga rin na si kapaborito tayo na RJ Jimenez, always at your service. Yaman ba birthday, Nathan, Yaago.
Akala pa kantabay sa Magtarion Lingkor Magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side Engineer Nixon Dakal, the only one. Sige po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga